Gub bigyan na mo ang muli naman sa Barangay Takas. Yang proyekto amo yang tao naman nga evacuation center kay ang Barangay Takas prone kami sa landslide at baha. So bawal niya salamat animo kay ginang tawan mo kami ang buli. Kag agya hindi naman yung malipatan sa amon aboy bagang kaninyo natuman ang amon handom sa alawin naman handom na may muwat na mismo ng evacuation center. So sa liwad Gob duro niya salamat sa bulig. Duro gid nga salamat sa bulig ni Gobernador kag ni Congresswoman Loren Ricarda kag ni Gobernador Rodora Katyaw sa iyang proyekto. Balbahal gid ang ana na bulig sa kadya nga tuig kag labi rin gid kadya nga time no ay ga-practice ang amon nga mga kabataan. Salamat gid sa inyong gintugro na kanamon nga proyekto ang covered gym nga dya. Balbahal gid ang mabulig na kadya sa mga amon kabataan ilabi rin gid sa amon mga pumuluyo rugya sa Barangay Iglinab. A big thanks to to our congressman and to Governor dahil sa Canada na padasig ang pag-release ka po duwasta na murjak ang kuwan itong building namin murjak ang sitwasyon dito nagagindatak man ang mga pasyente dyan nagmatinar man sa ali kung kisa ang gariper kami kaya wala ang lugar ay 10 bed lang ba dyan kung mag-census kami ka 23 kutak gid di dyan mo bagay dyan ang mga equipments naman amat na kasadir berduro ng mga equipments yang halin sa DOH through the efforts of Madam Loren kag kay Gobernador Katyaw. Di ako sila nag-indag sa covered court na ginapag-struct para sa mga estudyante ng Valderrama National High School sa intugro dyan through the effort of Governor. So bilang nanay, nakita na kung anong itinanglan ka ng mga kabataan dyan sa Valderrama National High School. So nagpunta na med siguro ginaianhan na mga covered court. Iba man ang pasalamat, kaya buhay naman hanggang naman na mga covered court. Gaasa pagid kami nga padayong pagid ang pagbulig ni Digo sa Valderrama National High School para mabuligan ang 1,250 nga mga estudyante dyan sa Valderrama National High School.